kay Sweet kasi may nagpadala sa kanyang subscriber na natuwa sa kanya, may nagpadala. Mag-unboxing tayo kung anong laman. So, watch mga kachicha. So, mga kachicha, mag-unboxing na tayo. Heto siya. Ayaw niya na magpa-mention ng name. Hinatid ko sa estasyon. Naka-care off sa akin para kay Schweetz. So, tingnan natin. Ayaw niya magpa-mention ng name. Para sa kanya lang. Secret lang daw. Eto, ay may dalawa pang box. Dami. Tamang-tama kasi birthday bukas ni Schweetz. So dito kami nag-vlog kasi maya-maya after nito magpo-photoshoot na siya para sa second birthday niya. Photoshoot na niya after nito. Nakigamit na tayo nitong gagamitin ng photographer. Kaya sinamantala ko na. Ito pala headband. Ayan o. May pa-brilyante pa. Ganda. Tapos, ayan o, sweet o. Pwede niya na itong gamitin. Birthday niya. Ito yung unang box. May pangalawa pa. Ano kaya? Nakaself pa. Sweet! Oh my gosh! Granny, tingnan mo. Yung chalk, linagay na sa mukha. Huwag mong ilagay sa mukha, gagay. May nag-aaral kasi siya. Kaya busy. Ito yung laman. Ayan o. Wow! Sweet, look. Look. Wow! Wow! Ayan o, ang ganda. Pwede niya itong gamitin bukas. Pero parang medyo malaki pa dito. Pero, thank you. Yan yung pangalawang box. Ay, may mga papapil. Ayan. Siguro ito, i-crumple na natin kasi baka kumalat pa. Wala. Mamaya. Ay, wow! Nako. Mukhang pandalaga na to. Excited na kayo? Ha? Ang gaganda. Wow! Ang gaganda. Nagkakadikit-dikit kasi mga katsitsa isa-isa. Tadaan! Sweet, look! Look at your shoes. Wow! You like it, baby? Ayan, this one. Ito na siya, yung sunod. Ayan. Ang brand niya yata. Sugar ang brand. Sugar Kids. Ayan o, bago pa. Malinis pa siya. Look. Ito yung sunod. Medyo malalaki, okay na. Bago pa lahat. Ito, sugar din. Sugar Kids. Ito pa. Oops! Diba ang gaganda? Kasi natutuwa daw siya. Pag nakikita niya si Sweet na kasama ko sa vlog, tuwang-tuwa sila. Kaya, ayan. Lahat yan, bago.
Ayan. Baka sisikip lang to kasi hindi naman si Sweet lumalabas ngayong panahon. Ito pa. Oh. Ganda, diba? Ayan, oh. Oh. Bago pa. Lahat sila bago. Ang dami. Ah, ito pang malaki na. Oh. Bago lahat sila. Ah, nagpadala nito, balikbayan. No, baby. Wala akong pag-aaralan pag sinulat-sulatan. Ang nagpadala nito, balikbayan daw, galing UK. So, napanood niya, pagdating niya ng Manila, nag-shopping yata siya. Dito niya kasi napanood si Sweet. So, ayan na. Ito. Bago pa, andito pa yung mga ano, malinis. Lahat nga sugar eh. Sugar kids. Ay, may isa pa. Ilan pala lahat? Oh. Kulay green naman siya. Malinis. Ang ganda oh. Kaya, ayan na, wala na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pairs of shoes. Yung ito mga eksakto na lang to kay Sweet, pero magagamit pa naman niya. Yung iba, medyo may allowance. And nakakatuwa naman na may natutuwa rin pala sa vlog namin ni Sweet kahit medyo pasaway siya sa vlog. Maraming salamat kasi napadalhan niya siya ng shoes. Actually, hindi kami bumibili ngayon ng mga shoes niya. Puro lang slippers kasi andito lang siya sa bahay. May managagamit pa naman siya kasi sayang, hindi naman siya nakakapag-mall. Lumabas man dyan, naka-rubber shoes lang na yung rubber shoes niya. Kasi sayang naman na magsisikap siya dahilan quarantine nga. Tapos, may mga damit pa siya dyan, may mga dress pa siya na hindi niya nasuot dahil nag-quarantine, galing mga padala din. So, ito, magagamit na to ni Sweet. Kung sakali, yan ang gagamitin niya bukas na birthday niya. Pero mayroon na siyang isusuot para sa photoshoot at saka sa birthday niya. Itatry natin kung na isuot niya itong bigay na damit na maganda. Ito. So, ito pala, Paris na pala to. Granny, oh, Paris na pala siya, oh. Pero ito pwede pa naman itong gamitin sa kanyang damit. Pwede ito bukas, sa damit niya bukas. Oh, ayan, oh. So, mga kachicha, maraming salamat sa nagbigay. Maraming salamat sa natuwa. Sana marami pa. Okay. By the way, mga kachicha, don't forget to subscribe, like, and share sa mga vlog ko, sa mga vlog ni Sweet na kasama ko, at saka sa vlog ng mami niya. Ito yung account ng mami niya. So, don't forget to press the bell notification para update kayo sa mga bago kong videos. At saka maraming salamat. Keep safe everyone. God bless us all. Ingat tayo and pray tayo para matapos na ang pandemic na. Okay mga katsutsa, bye! Ito yata ang mapanganib na. Hi! Hi! Sabi mo, thank you!
Thank you. Sabihin mo na, thank you. Thank you. Hmm? Thank you. Dapat pala nag-flying kiss ka. Huwag kang Oh, hiyak. flying kiss na, flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Oh, kiss mo, kiss. Oh my God. Hi. Excited na. Gusto na isuot lahat. Ayan na.